secret mo? May karelasyon ako, pero wala kaming label. Mahigit 1 taon na kami. May nangyayari sa amin, tapos ako lang yung nagmamahal sa kanya. Single mom ako eh. Meron akong 2 anak. Actually, ayoko sa kanya nung una. Pero nung tumatagal, habang may nangyayari sa amin, nahuhulog yung loob ko sa kanya. Tapos ilang beses kong tinatanong sa kanya na ano ba yung lagay ko sa kanya. Sabi niya, hindi pa raw siya ready. Pero wala siyang asawa. Eh sa akin nung una, wala lang eh. Kasi syempre ako, matagal akong walang Pinipili ko na lang ng maging masaya kasama siya. Tapos pag umuwi ako, umiiyak ako sa kotse, tapos miss ko na agad siya. Tapos kinabukasan, minsan pinupuntahan ko siya agad, ganun. Wala akong pinagsisisihan kasi ginusto ko naman lahat. Kaya lang, gusto kong mangyari na magkaroon kami ng yung matatawag mo na jowa mo, kasi yun na lang ang kulang eh. Nagagawa naman namin lahat eh. Nag-iisip ako na baka mamaya pagdating ng araw, ako yung kawawa. Kasi syempre binata siya, nasasaktan ako. Actually, DJ Rafi, kasi delayed ako eh. So, di ko sinasabi sa kanya na parang buntis ako. 3 weeks kasi. Nagpiti ka na? Hindi pa, kasi natatakot ako. No label relationship. Bakit maraming taong pamapayag sa no label relationship? Payag ka ba dun, kabisyo, na ginagawa nyo na lahat ng ginagawa ng magjowa? Nagsaluhan na kayo ng laway. Nagkaamuyan na kayo ng hininga. Lahat na ng nabubulok sa ngipin mo, nalasahan na. Pero bakit ganun? Wala pa ring label. Bakit may mga taong pumapayag sa relasyong walang label o sa tinatawag nating situationship? Pumapayag kasi masaya. Kasi masarap sa pakiramdam pag magkasama. Pero pag hindi na magkasama, nandun na. Namumutawi ang matinding kalungkutan. Na minsan, nakakabaliw. Kasi pinag-iisip ka nito kung nasa tamang sitwasyon ka ba. O nasa tamang tao ka ba. O hanggang kailan yung quote-unquote relasyon na masaya. Masaya lang ba talaga yan sa umpisa? Sa dulo? Mawawasak ka. Meron naman talagang mabubuo sa ganyan eh. Mabubuong pag-asa, pero pwede ring umasa sa wala. At pwede ring mabuo ang isang bata. Bata na hindi mapaninindigan ng kanyang ama. May mga lalaking pag nakakasama ka, gentleman. Pero kapag boom, nakabuntis na, running man. Gentleman to running man real quick. Kaya always check the label. Nang sa gayon, meron kang pwedeng maibash at may karapatan kang magsabi dun sa tao na, bakit di mo ko napanindigan? Akala ko ba hanggang dulo to? Mga ganun. May karapatan kang mag-rant dun sa tao at ipangalandakan sa buong mundo
na ito yung naging problema mo dito sa lalaking ito. Kapag may label kayo. Pero pag wala, parang anong karapatan mo na mag-run sa mundo? Una sa lahat, pag tatanungin ka, naging kayo ba? O diba nga, mapapahiya ka. So it's better to be honest to yourself and to the person you are in love with before it's too late. Yung akala mong masaya lang sa dulo, yan ang ikakawasak mo. Pero dito sa programang ito, hindi ko mawawasak dito kasi kapiling mo ako. Ako ang bubuo. Kukumpleto sa gabi mo. Charot! With Harot! Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, makakapiling mo ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Tera. At ngayong gabi, samahan mo ako sa isa na namang pagtuklas ng panibagong sikreto ng ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Buntis ako at kailangang mamatay ng bata dahil buhay ko ang nakasalalay. Grabe naman yun. Kabisyo kung sakaling dumating sa punto na magdadalang tae ka, ay hindi pala tae, tao ka, magdadalang tao ka. Tapos yung batang nasa sinapupunan mo, yung magiging dahilan kung bakit ka mawawala sa mundong ito. Anong gagawin mo? Pipiliin mo ba yung buhay mo? O yung buhay ng anak mo? Abangan niyo po yan sa akin pagbabalik. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Tera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number